for today's video, gagawa naman tayo ng sweet. Ayan. Simple lang siya guys gawin. Samahan nyo ko. For today's video, ayan guys, samahan nyo ko. Gagawa tayo ng isang sweet Arabic. Ayan. Meron tayo dito guys na shredded na coconut. Ayan. Need natin ng half cup na oil. Half cup also na fresh milk. Yung shredded natin coconut half din. Then meron tayong 1 cup na sugar. Meron tayo guys condensed. Then 4 egg, baking powder, then ang ating flour 2 cup. Ayan guys, start na tayo guys. Ayan guys, start na tayo. Bali, i-blend ko lang siya guys. Nilagay ko na sa blender yung ating 4 egg. Ayan. Yung 1 cup natin na sugar guys. Vanilla guys. Half cup na oil. Half cup na fresh milk. Teacher. Then yung ating coconut. Bali yung natin guys, baking powder, hinalo ko na din dito sa ating flour. Then mix. Ayan guys, lagay na natin guys sa oven. Namamasyal and everything. Ayan na siya guys. Guys, gagawa tayo ng sauce ng ating cake. Ayan. Meron tayo ditong 1 cup na fresh milk. One cup na evap milk yan guys. Then half cup na condensed guys. Mix lang natin siya.